Hi guys! Today is Thursday Thursday. It's day. my day. So, lutoon na lang. Secret? Yeah. Nagluto siya og spaghetti with chili. Ay, tawag anak light. Spicy spaghetti. Wow! Video-video kayo dyan, ha? Ah, Video-video din, ha? ay, by the way, dara siya nagluto kay nagiluto cake diri ganin. Nagiluto diri cake sa oven. Ito na po. Dito na may aga ka, Juan? Ba't naku dito? Dito ni Joy na Gamay daw to nay. So diri niya gibutang maawas. Masagin ko lang magtuyo dito sa ba? Toyo. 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 Sili? Toyo. Ah, dito sili. Tatay. Hi, tay. Si Tiger. Tiger! Abo. Abo. I love Abu. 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 Enggak. Oh. Chinga. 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 Asa na si Kuan? Hoy, nakadira. Nakadira. Nanay ko dira. Oh, good kayo. Nakadira sa ilalong sakyanan. Ha? Hoy. Hoy. Kok na taog tuyo. Tindahan. Toyo. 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 Pare lang yan. Busy kayo sila. Busy ka, lalab. Wala, busy ka. Busy na. Dahil dito naglayaw-yaw, no? Dito siya si busy. Kaya wala pa daw ni baba si Lenny Robredo. May busy. Hindi mo siya, icing. Ano ka icing na eh? Gatas ka na, David. Ha? Open sa gatas. Ah, kani? Yung ka-group chat. Ha? Yung mga ka-group chat. Yeah, isa. Why did? Why did? Why did? Hindi pa po na. Tanta? Like, pagawas ko ni.
daan o kuan. Bagay margarin. Iya, kenapa lo nih magarin ba? Bukan ako magmaya, magkaroon. Video mo na dahil kita na kung ibig na to. Ha? Ay, ito may kete. Nay, para man makita sa video kung mga ay no? Wow, ano na imaman? Okay na yan. Pero kung manigayo eh, magpupuno, ano yung dagan yung dito ba now? Nah. Welcome. Irit! Ano yung birthday ng Jollibee? Ah. Dari sabang sprito ng Jollibee ah. Nag-isulti ako pagluto sa spaghetti ah. Si Daisy. Kami tanong ko pa kami sa Daisy mo. Ulan magudang kuan ni day. Ano tawag din ka? Margarin. Dapat.